Good morning, good afternoon, good evening po sa lahat ng nanonood ng video na to or nakikinig ng sa ng video na to. At this moment po, pag-uusapan naman natin yung Republic Act 9262, yung tinatawag natin na Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004. So itong batas na to matagal na, 2004 pa. Yung pumirma ng batas na to is si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ano nga ba yung batas na to at bakit merong batas na ganito? So bakit nga ba? Years ago or decades ago, yung karapatan ng kababaihan is limited, di po ba? Dati hindi pinapayagang mag-aral ang mga ladies dahil sabi na pambahay lang sila. Dapat ang matutunan nila is yung mga gawaing bahay because they are born to serve men or they are born to become wives and serve their husbands. So, medyo ng mga na-colonize na rin tayo ng Americans. Doon tayo medyo naging aware kung ano ba yung dapat gawin ng babae. Diba? Pwede na pala siyang mag-aral, pwede siyang magkaroon ng sariling career, ganun. And then, years later, pwede na rin tayong bumoto na exercise natin yung rights of suffrage natin ng mga ladies. But, unfortunately, although we are aware of some of our rights, nagiging biktima pa rin tayo ng violence, nagiging biktima pa rin tayo ng abuso pa rin tayong mga ladies. So before, ang tanging alam lang natin na pwede nating isampa or pwede nating i-file against those offenders is dun lang sa revised penal code na limited siya sa adultery or concubinage, acts of lasciviousness, rape, limited lang dun. Tapos dun pa sa adultery or concubinage, dapat kasal pa kayo, diba? Tapos dun naman sa acts of lasciviousness, mahirap din siyang i-prove sometimes dahil nga pwede rin siyang mag-fall ng unjust vexation lang. And then, ito nga, pataas ng pataas yung rate ng violence against women. So, naisip ng ating gobyerno na gumawa ng batas na nakafocus lang siya sa women and children. So, let's give thanks to former Senator Loy Ejercito Estrada kasi siya yung author ng bill na to, 9262, RA 9262. So, ayan na nga, inapprove ito ni GMA noong 2004. Paulit-ulit na tayo. So, yun. So, nung approve na siya, nung naging batas na siya, nagkaroon na ng statistics ang NSO, which is natuklasan noong 2008 na 1 out of 5 women na nasa edad na 15 to 49 ay nakaka-experience na ng violence. Tapos 14% of women or 14.4% of married women have suffered or experienced physical abuse. Tapos, dun sa 14% na yun, kukunti lang din yung umaamin na naaabuso nga sila. Tapos, 1 in 25 women na meron ng sex experience was being forced into sexual intercourse at least once. So, medyo mabigat na rin yun kasi diba, hindi naman, although sex is a basic needs, minsan tayong mga babae, wala tayo sa mood, diba? So, sometimes, those women were forced into a sexual intercourse. And then, 4% of women na buntis have been experienced physical violence din. So, diba, actually, yung mga ratio na yun, yung mga percentage na yun, matataas na yun eh. And then, 23% of married women experience emotional and other forms of non-personal violence. Pag sinabi kasi natin yung emotional, yun, natutorture yung utak natin, kakaisip na may mistress pala yung asawa natin, ganun. So, doon naman po sa report submitted by the PNP or Philippine National Police noong 2013 po, yung may pinakamaraming cases ng VAUSI. So, since 2012 to 2013, nagkaroon po ng 49.9% increase doon sa reported na VAUSI. Meron pong 16,517 cases na na-i-file po under violence against women and children. Napakalaking kaso po yan sa buong Pilipinas. So, I hope na itong video na to magsilbing kahit konting inspiration ba na alagaan natin at ipaglaban natin yung rights natin as a woman para hindi na tayo maisama pa sa statistics na victim na ng violence against women and children. So, i-discuss natin dito yung salient features o yung mga importanteng points lang ng 9262 and I hope after this video meron tayong mapupulot na aral na pwede natin gamitin sa ating sarili, not only for us but also dun sa mga kilala natin na biktima or pwedeng maging biktima ng violence against women and children. Ano nga ba yung VAUSI na tinatawag? Ano nga ba yung violence against women and children na tinatawag? This refers to any act or a series of acts committed by any person. So sabi, pag act, ginawa or laging ginagawa or paulit-ulit na ginagawa ng isang tao, lalaki, against his wife. So ng asawang lalaki against his wife, former wife, or dating jowa or boyfriend or boyfriend, hindi lang limited doon, pati na rin doon sa anak nila na kung saan nagiging resulta ay physical, sexual, psychological harm. Pwedeng panununtok, pambubugbog, pananakot, sexual abuse, na kung saan nagiging threat na rin sa buhay ng isang babae at ng kanyang anak. So dito, malawak yung sinasabing punishable acts under this one. Hindi lang siya limited sa pambubugbog, hindi lang siya limited sa sexual abuse. Marami po siyang nabanggit dito na acts na kung saan punishable siya under RA 9262. So dito po, kahit na yung anak na victim is legitimate or illegitimate, pasok pa rin po siya sa VAUSI. Yung woman po dito, either asawa, girlfriend, or kadate lang, pasok pa rin po siya sa VAUSI. Sino nga ba yung pwedeng liable sa VAUSI? Sino yung mga pwedeng magkasala sa VAUSI? Ang unang-una dito is husband or ex-husband. Siyempre, matik yan pag husband, kasal, kinasal kayo. Ito namang susunod is live-in partner or ex-live-in partner. Tapos,
itong boyfriend or girlfriend and ex-boyfriend, girlfriend, dating partner or former dating partner. Nagtataka siguro kayo kung bakit pati girlfriend kasali. Wherein, mostly na alam natin na kapag vow si lalaki lang yung offender. Hindi po, hindi lang siya limited sa lalaki na offender. Dahil open na tayo ngayon sa LGBTQ, pati po yung mga lesbians na ka-live-in natin or partner natin is liable din po sila sa RA 9262 kasi hindi naman lahat ng magkarelasyon ay babae at lalaki. Meron din po yung babae at saka lesbian po. So dito, kasama na din dito yung in-laws po natin. Merong kaso na naiakyat na rin sa Supreme Court, yung Tan versus Spouses of Tan, na kung saan sinampahan din ng asunto ni wife yung parents-in-law niya dahil aware sila or nakikisaw-saw na rin sila dun sa abusong ginagawa ng asawa niya. So sabi ni Supreme Court, liable po ang in-laws as conspirators, ano ba talaga yun. So as long as may knowledge po sila yung in-laws natin sa ginagawa ng asawa natin o nakikisali din sila sa pang-aabos ang ginagawa ng in-laws natin, liable po sila under RA 9262. Tandaan po natin na hindi lang limited sa lalaki ang offender ng 9262. Pwede pong babae at pwede rin pong lesbian. So, punta naman tayo dun sa mga possible victims ng VAUSI. Sino nga ba yung mga victims ng VAUSI? Natural, puro babae po. Babae na asawa, babaeng karelasyon, babaeng ka-live-in partner, or ex-girlfriend, pwede pong victim yan. Ex-live-in partner, pwede pong victim yan. Or anak, legitimate, pwede pong victim yan. Dati or kasalukuyang dinidate, pwede pong maging victim yan. And take note po, kahit yung mga prostitute, sorry for the word, kahit yung mga prostitute, pwede po silang maging victims ng RA 9262. Kasi ang sinasabi sa 9262, dinidate, or dating dinidate. Kasi diba, dinidate din ng guys yung prosti. Yung simpleng table date na rin yun. So sila po ay pwedeng maging victims ng RA 9262. And then, let's go naman po dun sa mga punishable acts under RA 9262. Ito nangunguna nga po yung physical abuse. Pag sinabi natin physical abuse, andyan na lahat. Panununtok, paninipa, pananampal, pambubugbog, ano pa ba? Lahat ng physical na sakit na naranasan ng isang babae sa kanyang kinakasama or asawa under ng physical abuse yun. Sabi ko nga po, pati yung pananakit sa bata, physical abuse, hindi lang siya limited sa partner, pati din dun sa bata. And then next is economic abuse. Sa economic abuse naman, unang-una dito is withdrawal of financial support sa asawa at sa anak. Kapag hindi nagsusustento si asawa natin sa atin at sa mga anak natin, pwede po natin silang ireklamo ng VAUSI. And then kapag naman si asawa natin medyo insecure sa career natin mga ladies, tapos hindi tayo pinapayagan na i-explore pa yung career development natin, hindi tayo pinapayagan mag-business, hindi tayo pinapayagan magtrabaho dahil nga nagsiselos, ganun, may mga ganun kasing instances kapag hindi pinapahintulutan ng asawang lalaki na i-practice natin yung profession natin, under po siya ng economic abuse. And then next is yung deprivation of financial resources, pati yung mga conjugal property, pag hindi pinapagamit sa atin ng ating asawa, or pati pag kinokontrol yung sarili nating pera, paninira sa household property, may mga ganong instances din na kapag nag-aaway, pinagbubuntunan yung mga kagamitan sa bahay, kasama po siya sa economic abuse. And then next is psychological abuse. Yung psychological abuse, ito para sa akin yung pinakamabigat kasi naapektuhan na yung ating mental capability or yung ating mental health. Natutorture na yung babae dito. Kapag nalaman natin na may kabit si Mr. Psychological abuse po yun. Kakaisip, natutorture yung utak natin. Saan ba tayo nagkulang? Bakit tayo pinagpalit, bakit tayo dinagdagan, gano'n. So, parang natotorture yung ano bang kulang sa atin, pangit ba tayo, hindi ba tayo magaling, joke. Kasama na rin po yun. Psychological abuse, kasama rin yung verbal abuse, paulit-ulit na. Yung masasakit na salita na natatanggap natin sa kinakasama or asawa natin, yung minumura tayo, yung pinapamukha na wala tayong silbi, tapos yung ginagawa lang tayong parausan, yung mga ganun ba, sorry for the term pero nangyayari po kasi talaga yun. And then next is, pinapahaya tayo sa public, kaya kasama po psychological abuse yun. Yung pag-i-stalk ng ex natin, di makaget over, di makamove on sa kagandahan natin, charot lang. Ini-stalk na tayo, sinusundan tayo kung saan man tayo punta, tapos feeling natin di na tayo safe, feeling natin limited yung ginagawa natin sa kaka-stalk niya, pero hindi po kaya alias Linda na trending ngayon, na feeling niya na basta siya, hindi po ganun. So sa psychological, basta yung na feeling natin in danger, nasa danger tayo. Under po siya ng psychological abuse. And then next is sexual abuse. Ito naman po is pwedeng sa babae o pwedeng sa anak. Rape, kasama doon, sexual harassment, pag pina-force tayo na magkaroon ng sexual intercourse, tapos ayaw natin, sexual abuse po yun. Sa bata, kapag hinahawakan yung private parts ng mga bata, tapos naisumbong ng anak natin, pwede po siya sa sexual abuse. And then kapag naman po, yung, for example, pina-force tayo manood ng porn, may ayaw natin, ganun, na medyo masyadong maano yung experiment ng lalaki, marami siyang pinipilit na gawin natin kahit na ayaw natin, o yung pinipilit tayo na i-video yung sexual intercourse natin, form po siya ng sexual abuse. So itong act, kahit na-apat lang yung nabanggit dito sa punishable acts under RA 9262, masyado pong malawak, masyado pong marami yung pwede nating tingnan na kung saan yun yung nangyayari po sa atin. So pag feeling natin, yung isa sa mga nabanggit po ay nangyayari sa atin, na ginagawa ng partner natin sa atin, let's not hesitate na mag-report po sa kinauukulan kung saan po tayo komportable na mag-report, pwede rin sa DSWD, kay Barangay Kapitan or sa PNP na po mismo. Okay lang po yan. Rest assured din na po, pointers lang po, tip lang to, rest assured po na lahat po ng nire-report natin na tungkol sa violence against us, it is treated with confidentiality po. Hindi po yan inilalabas sa public, hindi po yan ikinikwento sa ibang tao. At pag sa PNP naman po, may separate na blatter po ang mga gender-based violence. Hindi po siya open for public, hindi po siya open for interview, kasi diba may ini-interview yung mga hepe, hindi po siya open for interview. If ever man po na
na medyo mabigat na case siya, gumagamit po tayo ng alias, ganun, para hindi naman po maapektuhan yung privacy ng victim. So, kapag po feeling natin naaabuso tayo, let's make a way na ma-stop po yun. O kung may kakilala man tayo, let's make another step ba? Or let's take another step to stop the violence po. Not only to us, but also to those persons na kilala natin na naging victims po ng violence. So, ayun na nga. Ano nga ba yung mga pwede natin gawin pag feeling natin victims tayo ng VAUSI? So, ang unang-una po, meron po tayong tinatawag na protection order. Ito po is para mailayo po sa atin yung offender, para mailayo po tayo sa kanila, maalagaan po tayo, and to prevent another cases po or another acts na kung saan maaabuso tayo. So, yung unang-una is yung barangay protection order. Itong barangay protection order, pwede natin kunin sa barangay. Kung wala man po si kapitan, pwede po si kagawad, as long as i-attest ni kagawad dun sa application na nung kinuha po natin yung BPO, wala nga po si kapitan o si barangay captain. So, yung BPO po, naglalas po siya ng 15 days. Kapag hindi pa po natin kayang i-open sa PNP, ganun, pwede po tayong humingi kay kapitan ng BPO. And then, next po yung temporary protection order. So, itong temporary protection order, it is issued by the court. Ang validity nito is 30 days. So, kapag na-file na natin, pag nakapag-report tayo sa PNP, pwede po nila tayo i-assist na mag-apply ng TPO sa korte. So, ito po, magkakandak po si court ng hearing pag mag-i-issue na siya ng TPO. For kung sakali man na may TPO na tayo pero malapit na siyang mag-expire, hindi pa umuusad yung kaso or hindi pa tapos yung case natin, pwede po natin i-request sa court na i-extend yun for another 30 days. Ganun po siya. So, ang temporary protection order po, kahit po walang barangay protection order, pwede po tayong mag-file ng temporary protection order. So, dito naman po sa permanent protection order, it shall be effective upon revoke by a court upon application in whose favor the order was issued. So, dito po, regardless po na si respondent o si asawa natin is guilty or not guilty, ma-acquit man siya or makulong, yung court po ang mag-determine kung itutuloy ba, kung magiging final ba yung permanent protection order. So, pag sinabing permanent, may forever. So, sa PPO, meron po tayong forever. Permanent protection order. Lahat po ito ay pwede natin kunin sa, itong dalawa, PPO and PPO, pwede natin kunin siya sa MTC, MCTC, RTC, ganun po. So, yung barangay protection order, sa barangay po natin siya kukunin. So, saan nga ba ang venue ng ART ng 9262 or 9262? Saan nga ba nagkakaroon ng hearing or ng trial? Meron po sa family courts. Kapag po syempre sa probinsya, hindi yung family court, ang alter ego po niya is yung regional trial court. Doon po nagkakaroon ng hearing, doon po dinidecide yung case, doon din po malalaman kung guilty or not guilty po ba si offender, si asawa natin, or si ex-jowa and ex-boyfriend, or ex-kadate, ex-husband, ganun po. Doon po natin siya pwedeng i-try and decide yung case. And then, sino nga ba yung pwedeng mag-apply ng petition order? Ng petition for protection order, sino nga ba sila yung pwedeng mag-file? Unang-una yung offended party. Si babae po ang pwedeng mag-file ng petition. Kapag naman po minor siya, pwedeng si parents or si guardians. Kapag hindi available si parents kasi baka OFW, nagtatrabaho sa ibang bansa, at saka wala naman din tayong ibang guardians, pwede pong mga kamag-anak. Pwedeng lola, lolo, auntie, uncle, basta within the 4th civil degree na kamag-anak po natin. And then next, pwede rin pong si DSWD, yung mga social workers doon or social workers ng LGU. Pwede pong tayong magpatulong sa kanila para mag-file ng petition. And then syempre po yung mga PNP, yung mga member ng PNP po, yung, especially yung in charge doon sa Women and Children's Desk. Lagi naman pong babae ang in charge sa WCPD kasi andun na rin po yung impression na mas magiging komportable ang victim kapag babae yung makikinig sa kanya, kapag babae yung mag-entertain sa kanya. So lahat naman po ng police station, merong police na babae. And then next na pwedeng mag-file ng petition is si kapitan po o si barangay kagawad. And then lawyer, counselor, therapist, or healthcare provider of the petitioner. Pwede rin po sila. And then kapag wala po sa lahat ng nabanggit sa taas, pwede pong two concerned responsible citizens of the city or municipality where the violence against women and children occurred and who has personal knowledge of the offense committed. Basta may knowledge po sila doon, pwede po silang mag-file ng petition for protection order po. And then, of course, marami rin tayong katanungan kung paano kung si husband natin, dinisregard niya yung protection order ng court. Paano hindi niya sinunod? Paano nang kahit na may protection order, andyan pa rin siya. Sumisilip-silip, sumusulyap-sulyap sa atin. So, sabi dito, pag yung assailant, o pag si husband or si ex, na-violate niya yung BPO, pwede mag-file ng complaint sa MTC na na-violate nga ni husband or ni ex yung BPO. Yung parusa po nun is imprisonment of 30 days kapag yung BPO ang na-violate. So kapag naman po yung TPO or PPO, mas mabigat na po yung magiging kaso ni husband. Punishable po siya ng yung sinasabi nilang contempt of court. So we should file a written charge against our husband with the court who issued the TPO or PPO. Ganun lang po yung gawin natin. Magpa-file po ulit tayo ng charge dun sa court na nag-issue ng ating TPO or PPO na si husband natin or si offender, vina-violate niya na yung protection order. Paano nga natin masasabing vina-violate? Diba? Pag sinabi doon na lumayo siya, andyan siya na nanunuyo, ganun. Tapos ayaw naman natin kausapin, yung ganun ba. Tapos na kahit na may protection order na nananakot pa rin, tapos nagpapakita pa rin, malakas pa rin yung loob, dun po nababiolate po yung protection order na binigay ng court sa victim.
So, nabanggit din sa RA 9262 yung about sa battered woman syndrome. So, itong battered woman syndrome kasi subcategory siya ng post-traumatic stress disorder. Itong battered woman syndrome, ito yung pattern of psychological and behavioral symptoms found in women living in battered relationship. So, ito na yung pag-feeling ni babae, okay lang mabugbog. Kasi, eventually, magbabago din si husband or magbabago din si boyfriend. Tapos, yung isa pang feeling is ina-isolate natin yung sarili natin. Natatakot na tayo, marinig pa lang natin yung boses niya. So, meron na po tayong tinatawag na battered woman syndrome. So, yung battered woman syndrome, pwede po siyang gawing depensa ng babae. For example, si babae, napatay niya si lalaki. So, tanong dito, may liability ba si babae kasi napatay niya si lalaki na nangaabuso sa kanya? Ang sagot po ng 9262, wala pong civil or criminal liability si babae kasi makafall po yun na self-defense under revised penal code. So, paano mapapatunayan na si babae nga ay may BWS o yung sinasabing battered woman syndrome? Ito po ay sasabihin po ito ng psychologist or psychiatrist na mag-examine sa babae kung meron nga po siyang battered woman syndrome. So, isa pang ng battered woman syndrome, hindi po siya hadlang para mapunta sa kanya yung custody ng mga bata. Kapag may battered woman syndrome po, okay lang po na mapunta sa kanya yung custody ng mga bata. Rest assured po na kapag yung minor is 7 years old and below, automatic po yan, nasa nanay mapupunta. So, kahit na meron siyang BWS, kahit na medyo kasi parang praning na rin yung babae pag may ganyan. Hindi naman yung parang baliwa, hindi. Yung parang medyo affected na yung emotional status ng isang babae. Mapupunta pa rin po sa kanya yung custody ng kanilang mga anak po. So, yung mga babae na nagtatrabaho sa gobyerno or any private agencies po na victims ng RA 9262, they are entitled to leave or bakasyon muna, pahinga muna. Paid leave of absence po yun, up to 10 days. In addition to other paid leaves under the Labor Code and Civil Service Rules and Regulations. So, yung 10 days po na yun na leave of absence ng isang victim, pwede po siyang i-extend kapag kinakailangan. So, dapat alam po ito ng mga pinagtatrabahuhan natin. And I'm sure na alam po nila na pag victim ka ng vowsy, pwede ka pong mag-leave. Take note po, may bayad po yung leave na rin yun. Meron pa rin po matatanggap na sahod kahit po naka-leave tayo. And then, may dalawang terms na nabanggit din sa 9262 na minsan hindi natin masyadong naiintindihan, di ba? Ito yung dating relationship and sexual relationship. Sa mga naunang batas po kasi, kailangan na kasal po yung babae at lalaki bago tayo makapag-file ng complaint against sa offender. Dito po sa 9262, kahit nasa dating relationship or sexual relationship, pwede po tayo mag-file ng complaint. So, pag sinasabi natin dating relationship, ito po yung pasok po dito yung nagli-live-in na nagsasama sila lalaki at babae kahit hindi sila kasal. Dating relationship po ang tawag doon under RA 9262. Kahit po magjowa lang sila, boyfriend and girlfriend, dating relationship din pa rin po ang tawag doon under RA 9262. So, hindi kailangan na kasal, hindi kailangan na may marriage certificate, hindi kailangan na matagal na kayong nagsasama, hindi kailangan na nalampasan nyo na yung sinasabi sa family code na pag nalampasan nyo na yung years na magkasama kayo, 6 years yata yun, ay considered kasal na. Kahit po 1 month pa lang po under RA 9262, as long as nag-iibigan, under po siya ng dating relationship. So, dito naman sa sexual relationship, ano nga ba yung sinasabing sexual relationship? As long as kayong dalawa po ay nagkakaroon ng sexual intercourse or intimate relationship, may anak man po kayo o wala, magkaroon man po kayo ng anak o wala dahil dyan sa sexual intercourse na yan. Sexual relationship pa naman natawag po yun. Kaya po nabanggit ko dun sa unang part ng video na to na kahit yung prostitute ay pwede siyang maging victim ng RA 9262 kasi yung nangyayaring relationship lang naman ng offender sa prostitute is sexual relationship. Di po ba? Nagsisex lang sila, nagkakaroon lang ng sexual intercourse, and then yung sa iba rin, uso rin dito sa mga liberated na mga babae yung one night stand, ganun. So as long as nagkaroon ng sexual intercourse po, isang araw man, isang gabi man yan, kabilang po yung sexual relationship under ng RA 9262. Kahit yung sinasabi ng mga millennials ngayon, nakagaya natin yung momol lang, kamomol lang, make out lang, under po siya ng sexual relationship. So, we should be thankful kasi hindi na kailangan ng marriage contract para makapag-file tayo ng complaint, diba? Kasi by this mere relationship lang po, pwede nating maging sandalan yung RA 9262. Hindi kagaya sa ibang, hindi kagaya sa revised penal code na marami pang kailangang i-prove bago maging liable si offender sa isang case. Dito po, kung tayo ay kasama sa dating relationship or kung tayo man ikasali sa sexual relationship, pwede po natin gamitin yung RA 9262 para po matugunan o mabigyan ng hustisya. Mabigyan ng hustisya yung nangyayari sa atin. So, ano nga ba yung mga rights ng victim ng vowsy? So, sabi dito, to be treated with respect and dignity. Ibig sabihin, huwag po natin silang sisihin na naging victim sila. Kasi yung mga ibang tao ngayon, parang, ay, nakubuti nga sa kanya. May mga ganun po kasi tayong words. So, ano man yung pagkatao niya victim, kahit, huwag po natin siyang kailangan po natin siyang i-respeto, huwag po natin siyang sisihin, kahit na ganun yung nangyari sa kanya. We should treat her with respect and dignity. Kasi sabi ko nga, hindi naman kasalanan ng magmahal. Nagkataon lang na nagmahal tayo ng maling tao. Ganun. So, kasama rin dyan na yung confidentiality po ng report. And then next is to avail legal assistance from the PAO, or DOJ, or any public legal assistance office. So sabi ko nga po, kahit mahirap lang po si victim, pwede po siyang mag-file ng 9262 kasi magpo-provide po si PAO ng abogado niya. And automatic po na kapag victim po tayo, syempre yung
sa atin po si prosecution yung ganun. So, hindi kailangan na may pera, hindi kailangan na may pang-abogado. Kung hindi kaya, okay lang po yan. Pwede pong ibigay ng gobyerno yan. Tapos, si victim entitled siya sa support services ng DSWD and LGUs. May mga program po si DSWD and LGUs para po sa mga victims ng VAUSI. Meron pong safe shelter na tinatawag na minamanage or minimaintain ng DSWD po. Kung ano po yung mga services para sa mga babae, pwede pong i-avail yan ni victim. And then, to be entitled to all legal remedies and support is provided for under the family code. Lahat po ng nabanggit sa family code na karapatan ng isang victim, pwede po niyang entitled po siya doon. And then to be informed of their rights and the services available to them, including the right to apply for a protection order. So sabi ko rin po kanina yung sa protection order. Right po ni victim yan. Hindi po pwedeng i-post po ng pagbibigay ng protection order po. Kasi sinabi ni victim na gusto niyang kumuha, right away dapat ibibigay po sa kanya yan. Kung ano po yung mga rights doon, kung kinakailangan po siyang bantayan, i-assist, right po ni victim yan. So tayo na nasa gobyerno or tayo na may medyo may control sa batas na to, huwag po natin ipagkait yung servisyo natin sa mga victims. Ano nga ba rin yung mga mandatory services para sa victims? Unang-una po, temporary shelter. Kaya po nang sabi ko, may self-shelter po na minimaintain ang DSWD. Tapos, syempre, kailangan po niyang mag-undergo ng counseling, lalo na po yung merong battered woman syndrome, kailangan po niyang mag-undergo ng counseling po. Livelihood assistance from the LGU. Tulungan po natin yung victims na magkaroon ng pangkabuhayan kasi sometimes yung ibang mga babae umaasa lang sa asawa nila or sa partner nila when it comes to financial resources. So, bigyan po natin siya ng livelihood assistance. And then next is medical assistance. May RH naman yan. So, yung mga medical na mangyayari sa kanya para makapag-file ng complaint, dapat po libre yun. So, kung kailangan niya ng gamot, ibigay natin. And then next is psychosocial service and or recovery rehabilitation program. Mag-undergo po siya ng yun nga, counseling, series of talk with a psychologist or psychiatrist para mabuo ulit yung self-confidence ng babae. Kasi once na you are victim of abuse, medyo magkakaroon tayo ng tanong sa sarili natin kung anong kulang sa atin, nababawasan yung self-esteem natin, nababawasan yung self-confidence, hindi natin alam kung ano pa ba yung purpose natin sa mundong ito. Minsan, nawawalan tayo ng direction. So, it is mandatory na mabigyan po ng psychosocial service yung isang victim ng 9262. Tulungan natin siya na ibalik kung ano siya dati before the abuse. Ganun po. Tulungan natin siya na makabangon muli, na maging isang masayahin or maging isang, kung kinakailangan maging isang successful na babae po after that abuse, kailangan natin siyang tulungan makabangon. Hindi lang para sa sarili niya, kundi kung may mga anak na naiwan sa kanya, para din po dun sa mga bata. So, yun lamang po para sa RA 9262. I hope na meron po tayong napulot na aral or napulot na pwede natin gamitin para po sa sarili natin at para sa iba. And thank you for watching this video or for listening at this video. And kung may mga tanong lang po kayo, feel free to comment below. And then let us try or we will try to answer those suggestions. Or kung meron po kayong gustong idagdag or kung gusto po kayong i-correct sa mga discuss kanina, feel free lang po na ilagay po sa comment section. Maraming salamat po and have a good day ahead.